Hello guys! Ang video ko ngayon, ang duty namin sa EZDAN Hotel. Nandito na kami sa aming duty guys. Dito kasi ang duty namin ngayon. Baden, okay? Ito naman yun. Just wait to 10. They ask permission. Kunin natin yung bag natin. Already? Yung bag natin. O sige. Tumigil na kayo sa Don't interrupt me. I am talking, okay? You know, I asked the HR. I asked the HR. Ito, guys. Don't give up duty tomorrow. I need it all for tomorrow, okay? Bakit tuloy yung tuko ko? It's too much problem, you know. We're wiping. Umukay ka na doon. Ito, ilalagay mo. Akin na yan, bit mo! Hindi ka naman napupunas sa garage. Akin na. Realize na talaga kami. Pagkakalis ako sa bird. Pupunta na si Basilan si Ruby. Naiiyak ako. Ano day? Pupunta ka na sa Basilan. Oh my God! Magkano mag-iintaltas sa isang taon na 300? Ako nga. January. Alam mo din kung kakaltasan na ako, 6 na buwan ang makakaltasan. Hanggang August, hanggang ngayon. Hanggang August, hanggang September. Ha? September, kung isasama na, sa settlement na yun. Sa bagay. Ang laki din na. Oo! 1.8. Pero kung 300, 10.6, 1. huwag ka muna magpa-stop sa basta. Hindi pa ako magpa-stop. Kaya ko lang sila muna. Wala nang matira. Wala na matira. Oh, mamaya ka-picture ako. Uy, kagwapa mo. Kagwapa ba? Kagwapa man tayo dito. Ay! Ang one. Uy, ang gwapo naman. Ang gwapo naman. Gusto mo na dahil ka video? Video. Tara, vlog ha. Hello guys! I want to introduce all my... Ang taba, uy. I want... Ini-introduce ko na nga kayo. Ayaw mo? Ang bait ko. Uy, bakit may imahe? Ayaw mo na. Wala mo kayo dito. Na-vlog ko. Oo, talaga. Naghahasik ka na. Uy, alam mo ba, mag-vlog ko. Tanggalin mo ito. Anong company ko? Barsan po. Naku po, sinabi na ito. Oo, marami nagtatanong. Then only may lady. Cut mo na lang. Oo nga. Ang dami ko pa mag-edit pa naman sulit. Nag-i-edit pa niyan. Barsan company po. Barsan. Nakailang cut. Barsan nakailang cut. Nakailang, paano na to? Binirubi. Barsan Palace Contracting and Cleaning. Who wants to apply? Who wants to apply in Barzan? Just Si Bunak sa kasano. Lutukin. Uy, dali na, oy! Just send your CV at www.barzanpalace.com.ph. Okay? Parang kinis na mukha mo doon.
Uy, Ang kinis ni Gretchen. Nakinis yan. Ilaw, day. May ilaw, oh. Hello guys. I want to introduce my colleagues. This one. Oh, come. Oh, you see my face. Oh. My face also is Oh, this lady. Can you introduce what This lady- you're using? Just shut up your mouth. I'm introducing you, okay? Kasi lang. Kasi lang. Hindi mamaya. Puro kampiyak. Sabi. Ay, iba na yung pinuntahan naman. Vlog ni Ruby yun, guys. Vlog ko na to. May YouTube channel yan. Ay, ay, nako. Anong channel? Alicia. Jeron Chan. Oh, Sorry. Jeron Channel? Jeron Channel. Ha? Jeron channel? Jero. As in G-E-R-O? Jero. Subscribe daw po sa channel. Eh, doon ka din naman. Just subscribe to my channel. Live yan, live. Just subscribe to my channel. At please likes and share. I'm Jero. Ano yun? Ayan nga, maganda nga siya. Iba yun, yung puti yan yun. Ito, Ba't mo dilaw ako dyan? orange siya dahil. Pag-vlog talaga yun sa akin. Bilisan mo. Ang dami pa dyan. Ay, yan ka na. Murahin mo ako yung binga. Ano yun? Nakagamove ka na tayo. Wala na. Lock ko na siya. Huwag kang makalala. Hindi na kita ipapahamak sa kahit nasin. Nasin. Nakikita sa pinakala Jeno. Just please say hi. Oh, sabi Hi! Oh. Anong siyahay? Puro Ito yan eh. cut. Lahat na cut na. Wala kasi, nilalagay ko talaga yung mga sinasabi mo dyan. Tingnan ko lang. Oo, pati... Alam mo, nag-check mo sa akin sa ano. Ay, tapos na agad. Ay, naku, hindi pa ako gutom. Hindi pa Hindi pa ako. kailan may magbisita na. Gutom na ako. Kaya ko na. Right, kakain na. Basta mag-break Day, tayo. Wala na? Meron ka excited na porque tapos na yung iba mag-break. Of course. Kumain ka sa ako. Kumain ka na talaga. Huwag ka na lang kumain. Mag-break ka. Chicken. Ay, hindi pa yan. Chicken? Ano pa ka? Ay, what's the food? Sorry. Chicken. Chicken? Chicken. Chicken curry? Chicken na isda. Pasit lang ko na. Give me. Pansit na lang tayo. Give me. Namaste. Dito na tayo mag-sobrang dahil. Diri na lang guys ako. Kain na tayo dahil may sili na. Ay, magantay kayo. Spicy to this Talagang buhay nito sili. Well, alam mo talaga buhay ko talaga sili sa puno. May maganda ka sa cellphone ko eh. Tingnan mo yung live ko. Oh, ay, yan pala. Dito ako tumingin kay ano. Oh, di ba? Oh, di ba? Maganda. Oh. Excited na po ito kumain, oh. Wala, sinipag si Ruby ngayon. Kaya nga, sabi ko, Wala kang nanonood. Nanonood ka dyan. vlog ni Ruby dyan. Hi! I'm the prettiest of the, ano, charot. Prettiest of the mga Pokemon. Sige. I'm the emoji.
Oh, sige, oh. Kami po yung model dito. Pat. Day. Ano to? Timpa. Oy, tapos na tayo sa nakala mo na. Oy, paalam na kayo kasi kinain. Paano kayo dutin sa brad to? Ay, sa brad. Akala ko yung brad. Hi! Goodbye, everyone! Ito po yung trabaho namin dito sa Qatar. Mahirapan po yung buhay. Pakitingin na lang sa mga ulo, wala na po yung buho. Bye mga Mars, mga Marites! Hi guys! Oh, WAITRESS. Hi guys! We all going to cafeteria now. We want food, always food. Okay. We're going to cafeteria now, guys. Restaurant. So squatter. Oh, what's this? You see your face there. You're so pretty. Hi guys, how are you? Oh, it's live. By live, by vlog. By vlog. Vlog. Putla na dahil. Dito. Yala, let's go. Let's go eat. Bye guys. Uy, sana na talaga. Oy, we will eat. Let's them to fix that one because we're finished already. We'll tell them to fix this one off. Daran! So, dito gaganapin ang event, guys. Ang event ngayon is wedding. Ang ganda, maliwala sa mata yung hall ngayon. Ang ganda ng kahit na green at saka white lang siya, pero malinis tingnan. Mama, yun na lang. Ang ganda, parang garden. Ay, sabi ko, simple naman din. Oh, tapos na kami, guys. Kamu tahu sama time to eat na. guys. Oh my god. Ayun. Andito ako sa kabilang hall, guys. Nagbibideo ako dito. Kung doon sa kabilang hall is marami siyang mga design, maraming arte sa lamesa. Dito naman wala talaga siyang kaarte-arte. Ano lang siya, cutleries at saka table nap. Hoy, kunin ko muna. Kakain na ba tayo? Kunin ko na muna yung bag ko. Magdala akong bag. Saan tayo, mag-aayos? Galing ko lang cellphone ko. Okay. Wait lang. Oo, sige. Nag-isa lang si brother. Tara na, pasok na. Yalla, okay. Nandito na tayo sa canteen. So, ito na yung pagkain namin, guys. Ito yung pagkain ko, pansit. Itong isa, hindi ko alam. Tapos, fruits. At marami naman pagkain, guys. Kaso, hindi namin gusto yung iba. Let's eat, guys! Sila tumulib.
Oh, dali na, dali na, dali na. Picture. Patay, lagay niyo mga pangunas dito. Bit-bit naman natin. Si Ruby, may sarili na gano'n. Remembrance to, uy. Mag-resign na ako. May iwan kay dito. Hey, sir. Yeah, beautiful already. What's your language? Filipino. No, I am not calling English. You better. Tumawag na nga ako. Other nationalities. We're calling that. Wali na bali, okay? Dapat para mag-English. You and yan natin yun. Si Jensen pala tawag ko. Sila may regla. Nasa isip ko. Wait, wait. I will. Okay. Wow, my goodness. Oh my God. Si Gerlin. Uy, abay na ako. I'm not a baby. Day, gunit isa, day. Ang kabulak-bulakan natin sa ating room. Pampaswerte daw kasi yan eh. Yan, kaya nga maraming na. Yan yung laging inanong madami. Jinsel! Unsa man eh, oy? Ang ulo flower? Buyers. Hi! Say bye! Maganda! AC? Hey? Hello guys, nandito na kami sa bus ngayon. Pauwi na kami. At finally, natapos din ang duty namin ngayong araw na ito. Bukas ulit. Thank you po sa lahat-lahat ng nanonood. Please don't forget to subscribe, like, share. Thank you so much. See you on my next vlog.